Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabing ninakan si Ikwala aso mapamamano salam kalilintad na kapipia ginawa. Nabaniw din naman bugin alang one up kububaya mamamakin nagsang kaya iroy nagagaw na pananadum. Mabal-bal siyang ko na isud ikang giginawa na mabuti-buti niya na sud ikap pangagungawa sa ingadaranaw. Adik muna idi pililalilang na gudi kukurumat sang gotwa ngata ida maranaw. Kalalayaman yuso ingaran yan ada salakaw ke Prinsesa Aima. Beautiful lali dia mata ida meranaw. Lagi kong mabuakin ganyo sa buni-bunian makang gugulalan sa iroy nagagawa na pananadem. Lagi puso mo riyato niyo ko agama Islam na tetangka niyo kong busa sudi. Sa di niyo di kapamanaga ko o ninangaro no kanosang ko ano liyamin sa marugong. Kaso kong buso wala hutalay da kalumbi sa daway nagupaawing wassalam.